Idol to go of Inday. si Elsa, taga St. Anthony, Mamay Road, Davao City. My name is Elsa from St. Anthony, Mamaya Road, Davao City. Na ako matagbuntag na maminaw sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Yes, I'm habiting to your program. Stagnant of your life, every day I listen. Usa ko ka, membro sa choir sa amo simbahan. I'm one of the member of a choir in my church. O dito na ko nakaila si Edmond. Until I found and met Edmond. Close ni Edmond. Me and Edmond is very, very close. Closer than you and I. Hangtod akong nasayran na doon na rin sa uyab nga nasa Dubai. Until I found and I found Edmond. He's have a girlfriend in Middle East, Dubai. Yes, that's true. Ako ang gihimong sumbungan ni Edmond sa iyang mga problema, Dolanday. Edmond is always come past me. Nakumpisa, sumbungan. Bago na. Hinahinay nga nahulog ang akong pagbati nga to kay Edmond, Dolanday. Slowly but surely. Slow down. My feeling is going to Edmond. O dito na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O inining na hitabo. And this is what happened. Hello? Hello. Baby. Baby. Gusto ko kayo ito ka, baby. Sure ka, baby? Baby. Oh, ito na.
Bibi, hinahi gamay, Bibi, kaya mag-feedback, Bibi. Tugnaw na din kayo diha, oh. Paano po kayo ligo-ligo, no? Dili sa Pinas, dili ba kating ligo? Dili ba yan, bebe? Ikaw ba yan? Dili baligo sa tuon. Ito man to kung nakita sa mong Facebook, Bin, eh, Arabo, nag-picture-picture mo sa Arabo. Di, ingot naman ka picture, bebe. Saan naman ka? Bantay ka mangita kaglain diya, ha? Dili lagi, ikaw yun. Ito man to kung mabalitaan nga, nagtugtawag doon ng ex ng mga pulis diya. Ikaw, bebe ba? Maninood na kadayon ha. Salig lang ka, kay mas gusto to si mong mama kaysa sa kuha. Bibi, promise ako, medyo ko nagbinuang din sa Pilipinas. Oh, baby, wala lagi ko nagbinawang dili. Promise. Asa ka karon? Dito sa simbahan, mag-practice meron ng choir, manang nag-una ko diri para masipran ako daan eh. Paano Abot mo sila gunggong niya, sila Junjun, sila Rex, sila Sherwin. Si George dito mo ko Ito pe, ha? Si George dito mo ko Ato si George niya po. Hello, baby. Sige, tawagin ako balik, baby, ha? Magsugod na magsipras ako ng kantahon na mo, baby, ha? Baby. Baby, I love you, baby. Love you, baby. Sure ka ako na, basta ko na yung mga ex ng polis. Di ba, baby, mo tinawagin nato? Sige na, good. Bantay ka, ha? Sa dito yung tawagan niya, eh. Ano ka, baby? Ano na good? Ano rin? Sulong ka. Sige na, ayaw diya, bantay ka. Okay. Bibi, ha? Bantay lang dyan ka, bibi. Okay, Ako, tinarang ba yan dyan ko diri, bibi? Niya ikaw, magbinuwang ka na, bibi. Okay, magbantay lagi ko, baby, nga di masakpan ni mo. Ano, manunood na. Kat! Kamu ba? Kat, tarungan ninyo kanta ba? E maulat sa kay padre na. Maulat sa padre ng triko. Kamu di mo kay babo ka. Sorry kay Dre. Abi dong, atsup na kayo to, Dre. Ikaw dun ha, pagkakalit yung kakanta. Atsup! Tay, abay mo na mag-okay na to, tay. Kaya ako, tiguwag ako ng maestro na. Nag-maestro ko ng kanta ka mo. Bisaya lang dyan mo kayo mga abilidad, ha? Basta po nga, ano mo ito yung kwasang, sige patagara wara-wara, gutom na kayo. Ikaw, Sherwin, naon yung kagkaon. Gutom na kayo, Bisag gutom na kayo, katro. bisag gaom-om ka diha, magsikap ang tagbing ka. Bisag gahigop kag sabaw, diya gasup-sup kag uyok sa bulalo. Mangita lang diya po kag bingka, Sherwin, na ka. Ay, gutom kayo. Ano kaya yung gagin? Ikaw, Gonggong, tarong ka na yung kinantahan, Gonggong. Lagi, tay, sorry kay tay. Ikaw, Rex. Yan, hilom-hilom ka, Rex. Ikaw ko, Tres. Ito ba, juga sa kuha, tayo nga. Gawangkin ko ng aginin mo, ha? Tarong nga ang keyboard, tarong nga. Ito ba, juga sa kuha, nabina lang ko sa iyo, kay. Ako rin turtunoho ng inyo ang pagkanta sa Dili man naman kanimao, di ba naman kanimao? Di na ito makapatong sa kakantahan to di limabot. Ato di mabot atong budget si Veronica. Asa naman dito? Ako na ito kitext, tayo. Tay, ito to, gitext tay. Atsup kayo! Atsup kayo tay, atsup! Sapa na yung mga trip na dyan, man. Budanan ito ng skateboard yun. Ausbo na ito, ha? Space ako na, space ako. O yan, sige, PSP niya. Magsugod na ito practice. Pagtungo na gini mga bata. Tay, atsup kayo tayo ah. Balik ka? Ha? Oy, sikay.
Ayaw lagi pagpuok-puok ang search basanan ng simbahan. Hey! Hey! Sigapan niyo mo, kay! Kauban ako singin! Ako ka hindi na kasi pakita ng sampot sa bata. O saan Indian? Sagutin lang ko! Kasi mapapugos! Hindi na matugtag kay mapupupupok man! Mama yun? Yan ba naman ni Jake Sri? Wala! Oy, ako lang isa kay sakayan, oy! Ay, sampay lang ba mga girls? Wala ko to kay murang katong anak ni Freddie Mercury! Sige na kayo magsugod na ta, ha? Gonggong, ready na niya. Ay, si Gonggong, ang galing ng Rex, hindi ikaw, Rex. Ikaw pa namin pala namin. Ay, sampay na, sambay na niya. Kita. Sherwin. Isa ko, standby magaan. Tutulog ting sentay. Standby doon kayo ng batasan, is Junjun, maachap-achap ka. Bait na. Space ako dali. Sherwin, sige, umubing ka. Sige na, magsugod na mo kanta. Okay. Okay, ready na, ha, Rex? Ready na, Rex? Ay, ganyan ako dito tayo. Taas ang Ay! Kaca-kaca. O gano'n na kanta na Chup mo. kayo! Chup kayo! Gano'n na kanta na mo Bohemian Rhapsody. Mamatay ko sa iyo ninyo. Chup ano tay? Ay, gana si Veronica. Veronica. Tay, pasensya nyo kayo ko tay kay. Late ko kay. Yung kay ikaw matawag ni Tabok Kabaw, God. Tay, lagot ko Ay, kayo nakasa nakagi ko. ko ato katuhas ba kinasbaga ng kabaw. Lagot kayo ba? Kanang healthy ba? Mag-skip ko noon. Wala mo ko yung ICC itong helmet sa kong mga balhabal. Di Sa kabaw ni mapuka nga, Tabok. di ba po di mo bayaran sa mga balabal drivers ka, di mo masadsaanan. Lalangan na mo. Nagpipitin po. Wala ko eh, kay kanala mo sa ko atay. Sino tayo? Sugod na tayo. Kaya na naman ng kwanta. Babae tayo. Uy! Hi! Uy! Hi, Veronica. Edmond! Oh. Gusto naman ka mo? Okay lang. Nadugay lagi ka. Ano ko itabog kabaw bang? Sige na, palay naman kayo. Mga laboy na ginay, mga nabalay, bawal na mga Atse! Atse pa ginagaling! Sama na dun dun, ha? Isa na lang ka. Atse kayo! Binatod ko rin mo, sir, sa mga Smart Simpson, ha? Okay, ready? Ready, sir? Galileo, Galileo, ito ko. I'm just a fool boy, nobody likes me. Ay, tama na na. Na-apel ko rin yung gumawa niya. Hello? Hello? Anong nasukong kagalit? Nag-practice palagi, mi. Dugay ka mo tubag. Saan ako pagtubag na nag-practice gani, mi? Sino kag-practice? Alibara na nimo ba? Duda ko. Baliw na sa nani mo. Ikaw ra ba yung nagchat-chat at mo sa pulisan niya? Baliw na yung kunin mo. Ang sala na ko diya eh. Chat-chat? Nag-practice lagi, mi. Apil mo kung may Caroling contest good. Sus! Kanang alibay ba? Naghanang yung nadunggan na sa imuha ba? Ha? Sa una pa ka. Bahala ka diya. Bye! Hello? Hello? Mama, it's upon a time. Mon, unsa di ka mo Ano na? wala.
Aso kayo nagdao ba ni tatay? O may aso, Dremon. Ano na? Ano gusto mo kasi problema ni mo, ha? Wala yun, nag-aso lagi akong... Gusto ko ba ako nagula siya? Ikaw, buong sa mas problema ni mo mo, nagkuhan ka na kay problema, ha? Nihila ka, Edmond. Katawa ko. Ano, nihila ka. Mo ba? Sige na lang. Loy? Sige na lang away sa uyab tas Dubai. Nagkidaan-daan din palagi ko kay nakita tamang kaganina dito sa layo pa ko kasi kag simpo napakiluoy kasi mo kay istorya marag luoy kayo ka ba Kabalo ka. kailan mo katuig si mong uyab sa kuan di ay Dubai Kabalo ka. Elsa, pasensya na, maglibog na masa majog ko Ikaw si Elsa, naglibog ko. sige Elsa na ha wala na Elisa yung pangalan ha Uyab si Veronica. oh iya Pasensya na kakigimingaw mo ko siya manong usay matawag ti Veronica pero sorry kay Elsa. di mo kaya nakita mo gud ako dito kanina ba nga lakaw pa tan-aw ko nimo mura man kag pakiluoy ka luoy kayo kag nawong Saon man nga. dili magud mo nakita ang tamang kantos layo niya nakita ka kay istorya ba nagpakiluoy ka ba luoy kay kag nawong mo Naginaw si Veronica balik ni Mayana. lagi luoy ay mga unta ko'y bahala libre yung taka nakita mo na ko ganina sa layo pa ka istorya ba luoy kayo kag nawong mo Tara mga unta kay maraglayan naman imong timplada. Dili, oy, okay ra, oy. Katugan lang. Kita na mo galayo pa. Gugol kayo ka, bro ka sa pakiloy. Ugam sa ribon ani sa utok. Gugol ka na yung loy. Kaya loy yan, mo. Salamat kayo. Elsa, ipakaon ko nimo. Okay ra, naman ko extra kwarta. Ipadadaan mo ko sa kong kwan, sa akong mama sa gawas, Gwen. Ano ba rin kay parinti sa gawas di ay? Oo, nasa kwan, nasa kalaganin, kang kayo kanggaro. Ah, sa Australia? Oo. Narito akong mama. Gulawin lagi ko sa akong mama dito lagi kay last na mo nag-Skype sa akong mama wala ko kaila. Ano man? Papa biya kay akong mama. Ang trabaho sa akong mama dito, ako jud ko sila akong mama dito mo takasumbalay daghang kaibig mga gamit ba. Ito, kakaadto mo ko sa inyo. Katong nagkaroling mi dito tong Oh, di ba? Mao, plastic TV na mo nito, grabe kayo ang plastic TV, marang blackboard kada ko no. Ito, dako bito kayo to. Luoy ko sa akong mama ron ako kaila. Isod mo ko yung trabaho dito. Ano sa trabaho rin Pag niya? maglagot to kanggaro si Karan iyang naong. Ora na yung trabaho. Moro na trabaho sa mama? Sundado sana? Dado siya. Lain lagi ka. Para sa mga mapulis si mong mama. Ay, lain lagi ka. Lain lagi ka mo. Bidya lang, good. Laro ba mauyab na ako ni Bakay? Salamat eh, kaya sa tanaw ba ni mo, else nanay-lain akong girlfriend. Naalagi nila dito Bakay. Ano mga away man ang away dahilan, B? Yung mga babae, labi na nakita nga lain. Nakita dyan yung bikil, labi na ka na lain. Long distance relationship. Dili lang kayo sa Middle East na mga Japan. Ako nakitaan nga, napapicture sila nga. Mao na gyud ang akong gingon nimo. Na gyud. Kay pugihon na ba itong arabuha sa Mao amo gyud. niya? Mao gyud. Sakto ginang imong una-una Kung mo. naglibog ko kung kato bang arabo or katong yung ex sa polis, kasi sige man gapon tawag siya. Masukita ka. Naman ko yun, anak. Kasi dahil nagkabalik ka ito ex niya nga polis. Unya ako, saan mo una buwan? niya nga. Mugito yung una nakakuan niya. Nakastorya nga. Magsiyang maayo. Di ako, saan mo ko? Wala na ka. Pakyas na ka. Usap na yung istoryahan eh. Pakyas na ka. Nalala siya. Luoy na kayo ka. Kaya nakita mo ko na po ano ganina nga. Sa layo pa ko. Nag-istoryahan na ka. Luoy kay Kagnaong. Nagpakiluoy ba? Kunya, ito yung ex nga pulis. Maningkamot pag yun to. Kaya matulog yun dito sa kuwan. Nag-antak-atang naman itong muli to. Sa ato kay, Ana. di blind ako niya. Murag inaanagin mo. Tanaw niyo mo na, papadulungan na mong Wala, murag tanang ko. Wala na yung padulungan. Dili nagbini siya sa kuha ba? Klaro ko na. Lagi mo, hilak yung maayo mo. Kay, hilak sa mga
baka hilak. Kauyab bigid mo. Kuhan? Ayaw tikmahi akong kuhan yan. Ayos mo kasi akong kuhan na baka mo. Ano ba makadapilita sila? Sorry kita eh. Wala kay gana mapil ron tay. Hapit na mo, Kwan. Hapit na nga itong contest. Mapildi ka tayo nito. Dili pwede nga wala ka, kaya ikaw ang baho dito. Kanamukha sa kagwanin na milyon. Atsok kay kamukha sa kagwanin na milyon. Sampol na. Sige na. Pamaukin na ka, ha? At balik na dito sa grupo apil, ha? Para ma-practice na ka, ha? Tay, salamat tay. At sige na ka doon ang PSP na skillin, ha? Karaan ka ng PSP. Junior, balik dito. Balik! Nagsalik ka kay may drums, di nakabuampi. Kaya sila gonggong resisisip. Ay, Sir Wayne! Magsige na kakaubing ka doon kasi gana na ibong mata. Kada mata ni mo rin, ihigot ko na kanina ni mo sa buliyong. Sige na, pangapil na ba? Ay, pagkabandungan mo. Pangapil. Pangapil mo, bumol! Sige, ikaw. Don't stop in the clock. Garagaraon mo dyan kay Guy. Hindi ganahan ako ni mo ba? Sorting siguro sa mong uyab, no? Ay, senti kaya ako nga uyab jud man. Wala kaya. Wala ko eh. Nakukugi paabot ka lalaki manguyab sa kuha mo. Ano ba? Sus. Ako lalagi, ako pa'y laki lagi. Gipanguyab ba natin ka ba? Alas aman. Ha? Wala uy. Aw. Ikaw ba? Suswerte dyan kay mauyab ni mo. Else ba? Ay buutan kay ka niya. Kumidyante pa jud. Ay, di good. Wagi boring sa mga kwan ba? Kay ka ba ako ginanaag istorya ba? Sa pagtuna, wala ko sa Central Bank. Hindi, ano sagot ka na? Kay ka ba istorya sa kuha ba? Hindi tala ayun ba? Pagka ng kwan ba? Ang anak mag-istorya. Kauban ka. Sige, practice tabi. Sige. Sige. Do, re, mi. Pa, sol, mama, sol, ta. Iha sa tatwa dabi. Mangustine tatwa dabi. Sinaw. Ay, sige, Bisaya mo na magluluya, oy. Asa ba kagalala? Ay, nanawag balik ni mo si Veronica?
Wala lagi. Ano man? Wala na siguro niya to. Wala, uy. Ayaw mo ba ginana, uy? Dali sa akin, magsugod na. Sure, bita ka, wala nagatawag? Wala na siguro niya. Hindi padulog sa kuha ni batang tawahan na ba? Wala na ganito. Tasa, dito kayo, magsugod ng concert. Ay, magsugod na di ay. Okay, Brian, tilon, oh. Tasa, smile. Salamat kayo ha. Thank you very much, sir. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo! Mabuhay kayo! Yes! Ay, congrats sa tong tanan. Oy, nagkabalaba mo, ha? Congrats sa inyo, Gonggong. Tama pa. Rex, congrats mo, Rex. Atsap kayo! Ay, sa Rex, ikaw bingka niya. Congrats ma. Salamat kayo. Suga na na imong mata sa ikaw bingka ba. Atsap kayo, tay. Atsap kayo. Asan dyan, congrats ma. Atsap kayo, atsap sa landas, ha? Hindi nung chikay, congrats ninyo nila. Ay, magpadol sa ko, ate. Matintal. Palayo mo. Pasensya na mo na yung stick na ko, kay. Dili ko ni. Kani monig na kong payutan ni Tarzan. Sige ha, congrats. Congrats sa mo, Edmond, ha? Salamat kitay. Elsa, congrats mo. Ay, salamat kayo, tay. Basta ba manghipos ako? Asa wala ka hotel ko isulti si mo, tay. Tatanan mga kauban sa tong choir. Kaya doon ko na kita mo ibadala dito sa kwan, sa kalugar nga. Sa kalugar nga, nasa yun ako kayo okasyon dito. Nasa Balot Island. Bayo. Mag-ilis ako, ha? Magdasa kong trader ito. Manghabad kong balot dito. Oy, Edmond. Congrats. Congrats kayo. Biyahan ko, be. Nagi-rason mag-celebrate ha. Hindi ko na kailason. Maupa? Lagi hindi ko kailason. Mag-celebrate ko. Duha ko na kayo celebrate ko na ito. May tamo siguro, ane. Ano man, be? Nagbalik na mi. Unsa? Nagbalik na mi. Nagtawag siya niya. Nang siya sorry. Wala na din sila sa polis yun. Gantuan na dito niya sa bohol niya. Kimulagan. Nagigil sila ito. Wala pa yung mabuti ang mama. Kami naman. Nagbalik din mo itong, nagbalik na gano'n ito si... Nagbalik ni Veronica. Pero wala siya nagbalik atong polis. Wala na. Kami ang nagbalik. Sabi na ko nagbalik lagi sa atong polis. Mau pa? Asa man ka? Dahil ako makita na lang ko polis. Elsa! Pakyas ko dolanday. Kaya nagdahong kong sakuan na mato si Edmond. Panipalik pa gina sila ni Veronica. Well, dawat-dawat na lang yun. Kung malipayon man si Edmond, gidawat na lang po dako. Kung malipayon na lang po ko alang kaniya. Hangtod din na lang.
Kini niya suhat magtatampo.